May mga lugar na kahit kailan hindi mawawala sa listahan kong puntahan, maging ito man ay sa loob o labas ng bansa. Sa mga lugar na yan, kasama ko ang pag-asang sana umayon sa aking mundo. Ako, sa Baguio. Hi! Ako nga pala si Robert at ito ang aking paglalakbay. Kung may lugar man akong muling pupuntahan, marahil ito ay ang Baguio. Hindi dahil sikat siya, hindi dahil sa malamig nitong klima, kung hindi ang dala nitong kalayaan sa lahat ng mali. Maling pag-ibig, maling pagkakataon, maling desisyon, maling daan at maling panahon para sa pangarap. Bakit sa Baguio? Bakit hindi sa Japan o sa ibang bansa? Bakit hindi? Sa ngayon, dito muna. Sa Baguio, dito ko napagtanto ang kahalagahan ng paghinto. Paghinto kung napapagod na. Paghinto kung kinakailangan na. Hindi ko kalaban ang oras at mundo dahil ang tunay kong kalaban ay ang sarili ko. Dito sa Baguio, niyakap ako sa paraan niyang hilungin ang sugat sa puso ko. Hinapyos ng lamig na siyang lunas sa pusong napagod sa pagsusumamo. Mula sa malayong distansya, naramdaman ko ang magandang dulot ng pag-iisa. Sa bawat dampi ng malamig na hangin sa aking pisngi sa gitna ng tirik na araw, naramdaman kong naroon ako sa tamang lugar. Lugar para damhin lahat ng pasakit ng buhay kasabay ng pagtanggap sa mga hamong dala nito. Pagpikit ng matang kasabay ng pagluhang nagpapahiwatig. Magsisimula akong muli. Oo, bumibilis ang oras at ako ay nahuli sa labang masigla ko nang nasimulan. Subalit, hindi na ako natatakot mahuli dahil ang tunay na kahulugan niyan ay hindi pa tapos ang laban. Tulad ng isang paglalakbay sa mga lugar na hindi ko nakasanayan, pinipigilan kong magtanong para sa mga direksyon ngunit mas nangingibabaw ang pagyakap sa sarili kong kakayahan kasabay ng dalangin makakaya ko ito. Mararating ko ang dulo ng kwento. Sa mga lugar na napuntahan ko, pari ba ay nakilala ko rin ang mga taong yumakap sa akin sa mga panahon na ang tanging natitirang kinapitan ko ay ang kawalan at ang sarili kong anino. Mabibilang sila sa mga daliri ng kamay at paa. Ngunit, salamat sa kanila. Sa Baguio, hindi ako naging mag-isa. Kasabay ko ang dalamhating naging dahilan para muling lumaban at sindihan ang napunding ilaw ng pangarap. Pagbuo muli ng lakas ng loob at pagtitiwala para sa makabagong pag-asa. Pag-asang matagal nang nakahanda. Oo, mahirap, masalimuot, nakakapagod. Ngunit sa paraan ng Baguio na hawakan ng pisngi at balikat ko ay misulang paraan ng langit para sabihin na hindi ako nag-iisa sa biyaheng matagal ko nang nasimulan. Ano man ang lugar na pupuntahan, magpapatuloy ako sa paglikha ng kwento hindi dahil natalo ako sa buhay kung hindi dahil sa kabila ng kaduluan, hindi ako kinalimutan ng Baguio. At dito, nagsimula akong muling makipagsapalaran. Ang mga daan, mga puno at kabundukan ay naghihintay sa akin kung kailan ako muling lalaban. Alam kong hindi sila mapagod hintayin ako. Mananatili sila. Matapos man ang dapat-dapat sa kanluran, panghabang buhay sila maglalaan ng magandang alaala na hindi lamang tatatak sa kabuturan ng aking puso, maging ng aking pagkatao. Masaya ako sa simpleng paghinto mula sa pagkapagod na dulot ng buhay. Salamat sa likha mo, Ama. Salamat, Baguio. Sa ngayon, dito muna. Sa Baguio muna. Bumubuhos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroong ulos ay aagos ang luha, ngunit di ka mag-iisa.